Tama lang. Tama lang sa isang make-upan. Okay, bus na. Thank you for watching, guys. Ayan, iiyak po ako. Tapusin na po natin to para matapos na. Tignan natin siya ipang contour. Light lang po. Ila-light na lang natin yung pagpahid. Ayan, para medyo makatipid-tipid po tayo. Pwede na po riyan pang contour. So, samyang, eating samyang while doing makeup. So, hope you guys like and subscribe my channel. Kakain ako ng samyang while doing my makeup. So, ngayon po, bubuksan ko siya. Ito po ang loob niya. Bali, may dry vegetable. Kinakabahan ako. Sauce. Ito na po pala ang naman niya. Dry vegetable. And then, isang sauce. Siguro na, dito na rin po yung pampalasa niya. Kasama na ng spicy. Ayan. Ito po yung noodles. So, papakulo na lang po ako ng hot water. Ready na po ang aking samyang. So, mag-makeup na tayo while eating samyang. So, kinakabahan po talaga ako. So, ngayon, bago po ako mag-start ng foundation, kakain muna ako ng kinakabahan. Kakain muna ako ng isang scoop. Kumakagat na po siya. So, masarap po siya, pero anghang talaga. So, ayan na po. Naubos na po yung aking moisturizer. So, magdedirect na po tayo sa foundation. Bali, ito pong mga foundation ko. Bali, paubos na talaga siya. Inuubos ko na po siya. So, pasensya na po at tayo maninimot ng foundation. Ala na rin po akong moisturizer. So, hindi na ako nag-moisturizer ngayon. Skip ko muna ang moisturizer. Bali, I'm using damp sponge. Yan. Nanginginig po ako. Parang nag-connecta yung kaba ko sa aking mga laman-laman, sa aking mga kalamanan. Pasensya na po kayo. Araw pa lang kasi kaya medyo maingay pa sa labas. Lalagyan ko rin po yung lalagyan ko rin ng aking leeg. Dapat po talaga gagawin. Matagal na siya sa aking cabinet, itong samyang. Dapat po talaga, nung November 25, birthday ko. Ang ingay. Nag-iingay sa labas. Saglit lang. Nangiginig-ginig po yung aking mga laman. Hindi ko alam. Dagdagan pa po natin. Pagka po tayo nagpa-foundation, meron po kasing foundation na buildable. So, medium to full coverage siya. Itong Maybelline Fit Me Foundation. Kaya magsi-second layer po tayo ng application. Yan. So, I think, okay na po ako sa aking foundation. So, kain ulit tayo ng samyang. Sarap. Then, masarap siya. Proceed na po tayo. Ano susunod? Concealer. Concealer po tayo. Ngayon na siya. Hindi ko na kailangan mag-lipstick. Ayan. Meron na pala po ako may lipstick. So, proceed na po tayo sa concealer bago ko pa makalimutan yung susunod kong gagawin. Yan. Yung mga dark spot. Ang ginamit ko pong concealer is Maybelline Age Rewind. Yan. Para po makover lang yung mga dark spot. Yung ating under eye area, yung mga gusto nating medyo i-highlights ng konti, yun po yung lalagyan ng concealer. So, lagyan na rin po natin dito yung mga tira-tira. Yan. Yan. So, done na po ako sa aking concealer, foundation concealer. Napakaanghang po talaga. Pero sanay lang po ako sa manghang, kaya parang ano lang po siya, parang kumain ka lang po ng spicy sa Jollibee, spicy chicken sa Jollibee.
Oh, pero meron lang po siyang, kaya ayun, medyo nanginginig lang po yung aking mga laman. So, susubo po tayo uli. Bakit pala ako may lipstick? Magkikilay na po ako. Bali, yan po talaga ang aking natural na eyebrow. Paano ako magkikilay? Ang wala po akong tubig. Wait lang. Sinisipon na. Favorite ko po itong Brolis, J-Cut Brolis. Yung samyang po, kaya naman kainin talaga. Ang sarap po niya. Kaya lang talagang may, ano lang po, talagang parang may tumatakbo sa labi mo. Tapos nangihinig na po yung laman ko dahil sa anghang. Ayan. Okay na po yung kilig. Ano ba yan? Okay na po ba yan? Pwede na yan. Baka pa naman po ang kilay ko, kaya ayun. Ganun ang gawin natin. Kunti na lang pong kilay. Parang nagmamadali po ako. Parang gusto ko nang mayari agad. Ang hirap. Tapos na po ako sa aking eyebrow. I-conceal ko na lang po ng konti. Maganda po pagka nag-eyebrow po tayo. Mas maganda po talaga na kinu-conceal. Na-perfect po niya yung arc sa dulo or yung arc niya sa gitna at yun sa dulo po yung pinakatulis niya. Yan. Ito din po yung big help para sa mga hindi pa po ganong gamay or hindi pa po ganong ka-perfect magkilay. Or kahit naman po magaling ng makeup artist. Ito rin po ang talagang nakakaano sa eyebrow na ginawa ng isang makeup artist. Saka mas na-highlight po yung ating kilay at yung mga buhok-buhok ko na, ayan, yung mga sobra-sobra pong mga buhok dyan, yung mga maliliit. At napansin ko rin po, pagka nag-conceal po ng kilay, yung mga line dito sa eyebrow natin, nagtatagal po siya. Mas nagtatagal po yung ating eyebrow. So, okay na po to. So, kain muna tayo ulit, no? Samyang! Ano susunod? Nasusuka po ako. Susuka ako? Oh. Sorry, guys. Pero, may, ano po kasi sa akin nag-request po talaga na samyang, eating samyang while doing makeup. So, ayan po. Ako po talaga, gusto ko nilalagyan ng ganito para po nasa set. Yun dito po sa side. Ayan. Kalit na. Saka sa may gawing ilong. Oily. Ito po ang nagsisave sa mga oily face. Yeah, like me. Oily po yung part ng dito sa may aking nose area. Yan po yung commonly talagang nag-oil. So, okay na po to. Mag-eyeshadow na ako. Naglalagay po muna ako ng white para pinaka-base po niya sa aking eyeshadow. Yan. Ayun, pinaka. Parang burgundy. Galit kong galit. So, tapangan na rin. Okay guys, okay, nagbabalik. Napahinga lang po tayo kasi nag-transfer po ako na full memory po yung aking cellphone. Na-spare ko lang sa aking flash drive. So, ayan, medyo humupa na po yung anghang. Hindi naman siya ganun super anghang na hindi kakayanin. Kaya naman. Kaya lang yung feelings lang po na parang iba. Hindi ka komportable. So, okay, ayan na po yung aking eyeshadow. Papatukan ko na lang po ng ibang kulay para mag-blend. Medyo dark, yung brown. Gamit ko itong Everbelena. So, kuha muna ako ng small na brush. Yan. Ito na lang siguro. Puro hindi sigurado, no? Okay, guys. Ito na lang brown. Ito dark. Dito lang sa pinakasakit na dito sa matawag dyan. Dito lang.
Yan. Concentrate lang natin dito sa pinaka-eyeball natin. Yan. Dito sa, yan, ganyan. Puro dito sa ano. Walang kasiguraduhan. Para lang po magkaroon ng ibang dimension. I use this white one sa dulo. Lagyan natin sa ano po natin dito sa pinaka-gitna. Doon po natin unang lalagyan sa gitna. Tapos itutulak na lang natin sa dito sa outer B or dito sa tear duct. Maglalagay na ako ng wing liner. Ayos. Nasaan na? Si Istila. Si Istila ang ating wing liner. Dahil na po ako sa wing liner. So, nag-off cam na lang po ako kasi hawak ko yung salamin. Subo muna tayo na magka-blush on na po ako. Mary Kay blush on. So, lagyan na rin natin ng contour na konti. Kuhain natin sa contour. Medyo nakaligtaan ko lang, guys. Sorry ha. Ito na kuhain ko yung second, may light, medium po, and then dark. Kuha na tayo sa medium. Yan. Dito. Dapat nauna po siya sa blush on. Kaya lang, kaligtaan ko. Pang Christmas party na lang itong ginawa nating makeup. While eating spicy noodle. Ay, sorry. Lagyan na natin konti dito. At sa ating may wagang noo. Dito sa noo, kuha po ako ng pinaka-dark. Para kumari, malitang noo. Guys. So, ayan guys, almost done na tayo, di ba? Almost done, makakaraos na tayo. So, magmamaskara na lang ako. Mascara. Pero almost done na. Mascara. Hindi na po ako maglalagay ng false eyelashes. Ayan. Christmas, pagkano naman po, nakakahaba naman, nakakalente naman ng ating ng eyelashes. Itong mascara. Waterline. Ito na ng light. Ayan. Tapos mix natin ng konting burgundy. Ang laging pag-a-apply po natin is dito sa para yung makapal na application po, dito mag-focus sa outer B. And then, papasok na po sa gitna. Hanggang nagla-light na. Ayan. Kain ulit tayo ng ating noodles. Dami-dami pa. Mga 4 na subo pa. Medyo may mapait ito, kaya parang nakakasuka. May mga pait na kagat. Siguro yun po yung pinaka-shady, mapait. Pero yung anghang okay naman. Okay naman po siya. Wag na po siguro yung isang klase yung 2 times. Yun po talaga ata mas maanghang. Naiyak na ako. Maglagay ako dito sa ilong para medyo tumangos-tangos po ang lola nyo. Naiyak na po ako. Pagka hindi na po sunod-sunod, di ka naman po masyado maanghangan eh. Sakto lang siya. Kaya takot talaga ako kainin sila. Naiyak na ako. Busin ko na po. Lipstick later na lang siguro. Later na lang talaga lipstick. Kasi para po ako may lipstick pang anghang. Hope you guys like, subscribe my channel. Yan. Ganyan ko po kayo kalab. Minsan talaga, pagka parang meron kang pinagdadaanan sa buhay o meron kang malungkot na something sa buhay, ito po yung nakakalibang. So, nakakatulong din po yung mga audience para support din po sa mga vlogger na parang may kanya-kanya pong istorya yung mga nagbablog eh. Kaya po sila gumagawa ng vlog, may broken-hearted or may family problem or stress sila, naghahanap sila ng makakausap. So guys, ayan, tamang-tama po yung aking pagkain ng spicy noodle, spicy
noodles. Bali, ayan, naiiyak po ako. Tapusin na po natin to para matapos na. Yung anghang kaya pa eh. Parang nasusuka po ako eh. Sa pait. May parang pait eh. Tapos na. Buti malit lang po binili ko. Tama lang. Tama lang sa isang make-upan. Okay. Bus na. Thank you for watching guys. So guys, ayan. Hindi ko na po ito ulitin. Nasa na. Sakto lalagay. So guys, ayan. Hindi na po ako magkukulot ng aking hair. So, ito po makeup na ginawa ko, pwede na po to sa ating, ayan, mga mag-Christmas party dahil Christmas is coming. So, bili na lang po tayo ng isang Uncover 2 ng Everbilena. At Everbilena contour din po. Pero talagang madalang naman tayo mag-makeup. Pwede na po natin gamitin yung ating mga, meron po tayong pangkilay. Yung brown. Pwede na po natin contour dito ng konti. Light lang po natin, control lang. Or kahit po itong brown din dito, pwede na natin siya ipang-contour. Light lang po, ila-light na lang natin yung pagpahid. Yan, para medyo makatipid-tipid po tayo. Pwede na po rin yan pang-contour. So, ito lang pong Everbilena, pwede na. Yan, meron na tayo eyeshadow, makakatipid na tayo. Yan, lipstick, guys. Hindi na mo lipstick ang punan ng aking lips. So, hanggang dito na lang po ang aking vlog. So, at least nagawa ko na rin po yung aking kinakatakutan na samyang, eating samyang while doing makeup. So, hope you guys like and subscribe my channel. So, hope you guys help me to achieve that subscribers. At see you on my next video. Thank you for watching, guys. Bye!